Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabesik. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Kumusta kayo ngayong araw ng Lunes? Kumusta po ang mga kabisyo nating pabebe sa kanilang mga jowa ngayong oras na ito? Alam mo, ang init. Diba? Hello! Diba? Wala lang kasi kanina papasok ako dito, nakakita ko ng mag-jowang gano'n. Yung parang laki-laki ng babae. Alam mo, parang bigla ka na alibadbaran para sa kanila. Sabi ko, laki. Gusto ko sabihin talaga, excuse me girl, ang laki mong babae, ang lit ng boses mo. Bakit? Kasi parang dapat tinulak mo. Hindi, gusto ko nga, kaya lang syempre nagbabagong buhay na tayo. Syempre kailangan, lalong-lalo pa partner Lenten season at malapit na ang Holy Week, di ba? Yung mga balak-balak na magtutulak naman nakakairat ang mga tao, dapat tinatanggal na natin yan sa isipan natin. Pero unang-una dapat bawasan din yung pakikialam sa buhay ng iba. Yung sabi nila, inaano ka ba namin? Actually, kung halimbawa na ituloy yung pagtulak, partner, baka yun talaga yung naitanong, di ba? Inaano ka ba namin? Pero ewan ko kung nakakilala ka na, ikaw ba mismo, partner, kung aamin ka o ikaw kabisyo na nakatutok sa atin ngayon na meron bang eksena na parang kapag kakasama yung jowa, yung lumiliit yung boses mo? Lumiliit yung boses mo, parang nagpapababy ka, yung mga ganong kaneme. Ay, aminin mo, ginawa mo rin yan noon. Hindi naman, partner. Hindi naman natin i-decanize. Pinakipot mo yung dapat kumipot. Oo, kahit na malapad talaga, kumipot yarn. Sumikip yarn. Ay nako, mga ginagawa talaga natin for our loved ones. At alam mo, parang feeling ko, ito lang bilang hugot na sa katotohanan ng buhay at sa realidad ng buhay, yung mga ginagawa po natin para sa mga mahal natin sa buhay, nag-uumpisa yan sa ganyan. Sa mga pabebe na ganyan. I agree ako dyan. dyan. Diba yung parang, Miki, ganun kasi magsalita yung babaeng nakita ko, partner. Yung may masutangkad pa siya sa akin. Nakakaloka. Yung parang kahit nga, kasi naman, bakit mo naman kasi kinuha? Kinuha lang yung kutsara, partner. Bakit mo naman kasi kinuha? Alam mo, ang kairita, parang, grabe naging inutil. Nagka-jowa lang, inutil na. Bitter ba, partner? Galit. Mainit ang ulo. Alam mo, malapit na talaga Holy Week. Kasi yan sa mga magiging reflections mo. Oo nga, di ba? Wag na akong mga alam sa buhay na may buhay. Ay, nakakaloka talaga. Pero umpisa pa lang yan. Yung mga pa-adjustment na ganyan. Dadating ang panahon. Sige, enjoyin nyo yan. In fact, cute naman yan Cute masarap naman din yan. gawin. Masarap naman siyang gawin. Yung mga tumawa, I'm sure, nakarelate. Kung hindi man kayo ito, meron kayong kakilala na narinig niya lang ganyan. Bakit mo naman kasi kinuha? Shit, ang galing mo na. Tagal-tagal mo tanggalin. Init na nga ako. Kainis naman to. Tagal to itanggalin. Diba? Mga ganyan. Mga sabi ng baby ko. Kasi naman yun Kasi nagalitin ng baby ko. Ay, di mo. Gusto mo sundutin ko. Anong oras yung sundutan? Kabuiso. Hindi, may mga ganyan, diba? Na dati naman di ka ganyan. Meron ako isang kalala na ganyan Parang first time niya magka-jowa after such a long time na nag-aanap siya ng jowa. So finally nagka-jowa siya. Yung jowa niya parang ganyan. Ang friend ko lalaki, yung jowa niya parang ganyan, partner. Yun, kumikipot, sumisikip, lahat na lumiliit yung boses, nagiging duwende. Papunta na ba sa duwende? Sabi niya, hindi ko alam kung nag-jowa ba ako na babae o duwende, sabi niya. Sabi ko, bakit? Sabi niya, kasi kapag kinakausap niya ako, lumiliit yung boses niya. Nung nililigaw naman ako sa kanya, parang hindi naman siya ganon. Pa-duwende level na. Papunta sa duwende. Kasi diba ganon naman mag-usap yung mga duwende? Feeling ko, hindi ko rin sure. Hindi ko rin sure at kinonfirm ko sa'yo. No? Diba ganon ba mapag-usap yung duwende? Hindi naman, pero yung lumiliit. Tapos alam mo ba, naghiwalay sila dahil doon. Nairita yung lalaki. Sabi ko,
feeling ko hindi naman dahil lang dyan. Baka hindi ka lang pasanay na may jowa kami. Ganun may mga tao talaga. Baka naman may singaw lang ng mga oras na yun. Baka, Eto naman. diba? Mga 16 yung singaw niya. Kaya di siya makapagsalita ng maayos. Yung isang ang singaw, ang hirap-hirap na magsalita. O imaginein mo, 16. Correct, 16 na singaw. Okay, masakit. Ito ko medyo hiwalayin ko na rin siya. Ako din. Malinis ba bibig mo? Bakit 16 ang singaw mo? At hindi yun maganda, di ba? Yung marami kang mouth sore. Nakakaloka. So ang sinasabi ko lang, may mga ganyan mga adjustments. So kapag ka medyo bata-bata, adjust sa ganyan. O di naman kaya yung mga concerns na, bakit kasi hindi mo ako kagad, hindi mo ko tinext, di ba? Kanina pa kita tinext, nag-reply ka after 2 minutes. Di ba? Parang ganon. Meron ako kilala ganon. Paano? 2 minutes, sabi niya. Galit na galit siya part after. Mag-reply ka kasi agad 2 minutes, ang tagal-tagal na nilang kaya ang seconds yun. Huwag ka na magalit. Na-busy lang ako kanina. Kasi gaano ka ka-busy? Bakit naman mas importante pa yung work mo kaysa sa akin? Huwag ka na magalit sa akin. Sabi ni Ate Gingging. Ay, diba? Sino sila, partner? Hindi ko sila kilala. Kasi nanonood ako ng batibot. Ganyan na panarod ko. Hindi ko sila kilala. Hindi ko sila naabutan kasi naabutan ko ngayon partner Yung naghaharot ng dalawang mag-jowa. Mag-jowa, correct. May mga ganyan. Tapos, dadating yung panahon na malulurky ka kasi ang mga pinag-aawayan ninyo mga mabababaw na mga bagay. Pero maganda yan na mag-umpisa sa mga ganyan. Kasi eventually, as time goes by, habang lumalalim ang relasyon, habang nagmamature kayo parehas, yung mga problema, challenges na kakaharapin ninyo, mas patindi na rin ng patindi. Hindi na lang ito sa hindi nag-reply after 2 minutes. Totoo yun. Hindi na lang ito sa pabebe hindi na talaga nag-reply at all. Hindi na rin nag-reply at all. Di ba mga ganong eksena? Boom! Totoo yun. Kaya namin yun po yung ganyang stage, no? Oo, Actually, yung pabebe. Cute din naman. Huwag nyo lang sususabaran. Tsaka kung pwede, huwag naman masyadong in public. Tingnan mo to. Sabi mo, huwag mangingialam ng buhay ng buhay. Ikaw itong panay na. Huwag in public, huwag sobrahan. Yun naman, payo lang. Para walang taong naiirita. Walang single na nayayamot, di ba? Walang ante na nababagot pag nakakakita ng ganyan. Oo, tsaka minsan feeling ko lang OA. Kunyari, sasakay ng bus. Ikaw na una. Hindi, ikaw na. Sasakay lang ng bus. Ang tagal nyo pa tagal nyo pa magdesisyon? Kasi yung isa nagpapaka-gentleman. Yung isa naman, syempre, nagpapa-sweet na. Hindi, ikaw na baby. Sige nga, mauna ka na umakyat. Ay, naku, nakakaloka. Kung ako lang nandun. Alam mo na kung anong mangyayari. May gugulong na babae. At sisiguraduhin kong hindi ako yon. May gugulong palayo ng bus. O kaya may gugulong paakyat. Ang arte ninyo. Alergay. Pero dumaan din naman tayo dyan. Oo, kaya. Kapag ganito nga may mga ganyan na naaartehan sa mga ganyan, ako isa lang ibig sabihin yan, isa lang ang senyales niyan, matanda ka na. Tapos na kayo sa stage na yan. Tapos ka na sa mga pabebeng stage. Uy, aminin yun, yung bago nga kayo magbaba ng telepono, ikaw na, sige na, baby. Ang tagal, di ba? Mas matutulog. Hindi, dati pa ito yung matutulog, magkakatulugan na dun sa telepono hanggang sa makatulog. Huwag ka muna matulog. Hindi pa ako inaantok mga ganyan. Oo, sasabihin, good night na. Ikaw na muna, good night na. Oo, tapos may hindi mo pa binababa yung phone. Kasi hindi ka pa natutulog dapat matulog ka muna. Diba sinasapian tayo bigla na? Dahil talaga yun sa babaeng mas malaki pa sa akin tapos ang liit ng boses na nakita ko kanina Dahil talaga lang mga nagpapakita ng ganyan sa akin Napag-uusapan tuloy kayo sa radyo na wala sa oras. Ayan tayo. Mali mo nakikinig pala sila ngayon. Sila nasa labas. Sila nasa may lobby natin. Hindi ko naman yung naka-blue. Siya yun. Charot naman. Lakas sa monitor sa labas. Hindi. Paano ka nagpabebe nun? Ay, hindi partner, hindi naman natin magagawa itong mga nagawa natin kung hindi natin nagawa to dati. So yung mga ginagawa po namin ni partner, yan na po yung mga sample namin. Di ba nakakairita? Kaya nga sabi ko partner, kapag ganyan na nagreklamo ka na sa mga ganyan magsalita, sa mga ganyan umarte, ibig sabihin nun matanda ka na. Kasi, so marami ring nairita sa atin noon. Oo naman, for hindi sure. Hindi lang sila naging kumbaga obvious. Diba? Alam mo kung saan ako lurky partner? Kasi syempre, minsan binabalik sa atin ng social media yung mga pinagagawa natin in the past. Yung lurky talaga ako partner, yung mga pa-sweet nating dalawa. Alam mo,
tawang-tawa kasi si Princess doon. Yung meron tayo sa mall show. Alam mo sa mata nila skandalo yun. Huwag mo papakita. Dumaan kasi sa YouTube. Tapos sabi niya, what's that, mom? Sabi ko, during that time, they think that Ninong and I are a couple. Sabi niya, ew! Tapos sabi niya, can you play? Tapos plinay ko, partner, ano pa lang, 10 seconds. Binak ko na, umalis na ako doon. Di ba nakakapang hilakbot? Ganun. Correct, totoo. Ganun yung pakiramdam. Hilakbot talaga. Nakakakilabot, nakakapang hilakbot. Matindi pa sa sa nakakita ka ng multo. Pero, nung time na yun, parang feeling namin masaya, ganon. So, ito na nga ang senyalis, kapag humihilakbot na yung feeling mo, diba? Kung yamot ka na sa mga feeling ng mga pa-sweet, pa-bebe, ay nako talaga. Dalawang bagay. Alam na this. Pwedeng matanda ka na talaga, kaya nairita ka na sa mga ganyan. Or, ano ba? Ano pa yung isa? Hindi matanda ka na talaga, kaya nairita ka sa ganyan. Di mo naintindihan na. Pero malay mo pa minsan, di ba? Minsan casual yung ginagawa, hindi nyo lang naman. nahalata. Oo naman. Kakain na tayo. Oo, di ba? Saan tayo kakain? Dati. Sa lababo. Oo, yun. Sa lababo. Gusto mo sa likod ulit ng ref? Ay, wag doon may kuryente. Ganun. Sa may likod ng di ba nung puto. last time na kuryente tayo doon? Huwag na nating ulitin. Hindi, sige. Kayong may mga ka-sweet-sweet na mga na mga jowa-jowa. Sige, go. Enjoyin niyo po yung pasasaan pat maghihiwalay din kayo. Charot! Hindi, enjoyin yung mga sweet mga moments na ganyan. Oo naman. Kasi eventually, lalong-lalo na kalimbawa, itong kung sino yung ka-sweet mong jowa, yan din yung magiging jowa mo ng for the rest of your life. Ibig sabihin, siya na talaga yung the one na makakapiling for forever, 'di ba? Yes. Hangga't kayo'y nabubuhay, 'di ba? Yung mga problema ninyo hindi titigil sa mga pa-sweet eh. 'Di ba? Dadating ang panahon na habang tumatanda kayo, yung laki po ng problema po ninyo, laki po ng waistline ninyo. So habang lumalaki po kayo, kung ang waistline mo ay 42, balit 42 yung problema mo ngayong oras 42. na to. Ganyan, iba't ibang level ng 42. Ganun. So may mga ganyan na moments na maiisip ninyo at matatandaan ninyo na, ay buti pa noon, no? Yun lang yung problema natin. Or Totoo. pwede mo nga, maganda din naman balikan yun na masasabi mo sa sarili mo na, ay ang ganda, no? Yung pala, dinaanan pala natin yung ganun. Totoo Tapos yun. akala natin maghihiwalay tayo dahil sa mababaw na dahilan. Hindi pala. Nakayanan pala natin. Tapos tingnan mo tayo ngayon, di ba? Ay, kutosin. Kaya naman, sinasabi mo. Sabi ko sa'yo, tara na, ligo ka na. Hindi, kasi para sa iba, alam nyo, language of love yun eh. Totoo din. Iba yung Yung mga pagpapabebe na gano'n, pabebe. nakakadiri sa paningin ng iba, nakakairita sa paningin ng iba, pero para sa inyong dalawa, kayo lang yung nagkakaintindihan ng energy na yun eh. Di ba, nakinikilig kayo habang nagpapabebe, kumikipot ang mga labi ninyo. Correct, di ba? May- At least man lang yung labi kumipot, di ba? Irritable pa rin talaga. At least may parte ng katawan na kumipot, di ba? Galit pa rin. May pa rin ako doon sa ulo. Kasi pilit ko malaki kong babae partner. Kasi siya, mas malaki siya sa akin. Para pag nakita mo ulit siya lumabat, wag mo na lalabas ng buta. Oo, wag baka feeling talaga. ko susungal-ngalin mo talaga na Hindi makikita mong talaga. bagay na matilos eh. Kaya nga ang sama nga ng tingin ko dito sa award sa harapan natin na medyo matigas eh. Parang gusto mong pagkasyain sa bibig niya mamaya yan. Oo. Itatago ko din lahat mamaya yan. Tago mo ha. Nag-isip ako ng masama pag nakikita ko yung mga award. Parang may masusungal-ngal na babae. O hindi, pero don't get us wrong ha. Dinaanan natin yung stage na yan. Paminsan-minsan, ganyan din tayo, lalong-lalo na pag naglalambing. Totoo. Yung mga ganon. Siguro lang, kapag ka naiirita, baka naman, matanda ka na, ayaw mo na ng ganon. O kaya mainit lang ang ulo mo talaga nung nakita mo maaaring sila. hindi kasi bagay. Ganon. Or baka din hindi bagay, may ganon. May mga ganon. tao medyo cute, medyo tingnan eh, 'di ba? Medyo cute tingnan. Pero may mga tao talaga may irita ka. Naaalibad ba rin? Oo, Parang kasi diba, init-initan na panahon, nagaganyanan pa kayo. Parang ganon. Sabi ko nga parang feeling ko baka hindi bagay kasi hindi siya petit. Sorry. Hindi ko sure. O baka kasi kulang lang ako sa tulog, kulang sa kain, at saka kulang sa aruga. Kulang pala sa aruga, kaya pwede din. Kaya pala mainitin ang ulo mo kapag ka nakakita ka ng mga magjowa, kulang, ikaw mismo kasi kulang ka sa aruga. Nang pwede jowa. din. Oo, nang aruga ng jowa. Kaya kahit anong kalasin ng aruga. 'Di ba? Kaya siguro naiinis at nayayamot sa mga magjowa. 'di ba? Pero alam mo, okay lang din naman 'yan. Yung sinasabi ni partner na may binabagay, baka naman sobrang bata. Kung makalingkis, akala mo naman walang back ni yung batang lalaki, 'di ba?
Ang dami mo nakita ngayong umagang to. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic as an observer. Ayan. Diba? Grabe ka naman. Ito totoo naman. Ang dami mong ginawa ngayong umaga. This portion was brought to you by ACS Manufacturing. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!